makapakigto mo dito yung keyboards naka maximum volume kayo. Okay, kaaro ba nga rod? Dito ti first contestant tayo. Nagapo-apo sa District 1, Distrito 1, Cauayan City, Isabela, Princess Inigo. And this time, may sama na po iti nakyaban. 15 years old but from Alicia, Isabela ni Alia May Lazo. Alia or Alaya? Ana, agsao ka ba? Alia po. Alia. Nga men no, nahilig kang agluto, mabali mo matikan ti bawang. Alia. Alaya. Alaya. 15 years old. So, agpasbasa ka nga mandarimaan basang? Yes po. Saan? Sa Alicia National High School po. Oh, National High School. So, sinuro ti dumdum ka kang kahit tatang ka nito kat bakasyon nyo mo tan amo dadagi di ka eskwela ang masumali ka to eh? Yung iba lang po. Okay. Sa Bali lang. Sa Bali laang. Nagigitad duma ko namam. Nagigitad duma laang. Okay, kablaawan mga rod. Dagiti kayo mga kablaawan ito tanga ka nito basang. Kablaawan, batiin mo yung mga gusto mong batiin. Ang binabati ko nga po pala yung mga nakikinig ngayon. Lalo na po yung tita ko, si Tita Beth po. Tita Beth. Okay. Apo. Beth. Beth mo. Anyway, kasla balasang dito yung contestant tayo. She is just 15 years old pero natayag nga balasang. Ang rod, she's going to sing Dita din na maawan nagbasulak. So let's give it up to Miss Alia May Lazov of Alicia, Isabela. Tadin na awan nagbasula dahil naramit kumit amin pagragsakan Ngiman nga't insumbat mo sinatamla ento'y puso di mo inilalam na pudno nga ayat ko Galing kanyak, ingkatin na likodan Martir a puso na ikalan Anya ba'y ti ser-serbina Nasamit alangel-langenta Awan amok, anak kabasulakeng ka Taden na awan nagbasulag dahil naramit kami amin ang pagragsakan Ngayon nga't insumbat mo sinatamla ento'y puso di mo inilalam na pudno nga ayat ko Garing ka na, ingkat na likodan Martir a puso na ikalan Anya pa'y di ser-serbina Nasamit alangin-langenta Awan amok, ang nagkabasulageng ka Dita din na awan nagbasulan Taing paay ko amin Akabalan Dita din na ng berde ng waswas kaya niyan ng keltay kadagiti harapan
Sikat ng berdi ng waswas kaniya ng keltay kadagiti arapaan dita dena awan nagbasula dita dena awan nagbasula sikat ng berdi ng waswas kaniya ng keltay kadagiti arapaan sikat ng berdi